Gayam aratoyak tatta Binoy's Cafe dito'y Tacorong City. Iso nga paunog akon gayam agorderak tanag sa limuot ti panahon kailangan tayo nga agpalamiis. So kinita kon gayam aji minudan. So pilpili ako ninya ti mayat ko nga orderan tatta tanag sa limuot gaming gayam kailangan tayo agpalamiis. Iso nga no salsalimuotan kayo gayam mapang kayo laang dito'y Binoy's Cafe. Adaptoy iso na Binoy's Arcade mga gayam. Ito'y Barangay Poblasyon, Tacorong City, Sultan Kudarat. Nagmayat dito'y gayam, talagang ati ti sikat nga cafe dito'y Tacorong City. So ato ginorder kong gayam, duwang green apple soda. Tagaysa kami ni Max Jonathan Silosya. So ato ti kumbaga best seller da mga gayam, green apple soda. Nagmura lang ata gayam, worth 105 pesos. Makita yung damdama dyan ti menu. So aji may isa nga na order aji chocolate kani Max Ryan Dayjay ati mat kape mi kani Busing Melchor Cotillion Mones at ati paborito na basta no imunog so na deta Binoy's Cafe madida nga damdamagan nyo anya ti kayatnan automatic amo dati orderan nan iso dayta kape makikita mo direction na gayam di ba talaga nga nagimas kun kunana ni Busing. Siyempre, syakmatan nga gayam yo, agsusupak matan, iso nga intudok ka di estron, ta nagmaga talaga dete karabukog kon, umigok pa kon, nako, nagimas talaga gayam. Naraman, ha? Naraman. Ati green apple soda da, walang katulad nga talaga gayam. No, kahit yung maramanan, apang kayo dito Binoy's Cafe. So, love man tataga di gayam. So nga kasta nag-decoration da dito'y unag ti Binoy's Cafe. O diba, nagmayat. Sa mga lovers dito, mga couple, apang kayo dito'y ag-date na February 14. Tapos ay tani table ng mga pinagpalit at dapat nakasurat gayam. No, sika, pinagpalit da ka, itaka nga agtugaw. Tadamat nakasurat identikas lahat nga papel. Kasta ti palibot na gayam niya, nagado nakadagkat nga heart. Syempre, preparation for Valentine's Day. So, kita gidje crew, abi-abihon nga crew, nagsisimpot. So, kita gayam. Diba? Nagdalos pa dito Binoy's Cafe. Ay tanya Jimmy Noda gayam, kitaan yon. Kitaan nyo man na siya at natagmano ti presyo na. Aji ni aji green apple soda nga order ni 105 pesos. Actually gayam nagado pagpilyam. Nagmamayat baling ka order ti hot and cold coffee. No kahit magpainit ka nagpalamiis mabalin. Tapos i-follow yung soda di Facebook gayam. Tapos tagitipay na gaji ilalako da nga mga pangmerienda, cake, tinapay, nagimas gayam iso nga i-recommend ko talaga gayam nga panggatoy. Tapos ato ginorder mi nga french fries. Nagimas iso nga pumidot akon gayam tapos ramanakon. Iso nga gayam hanililipatan nga i-share iti nga video. Basta do kadyag palamiis, ag-date, mapang kayo dito'y Binoy's Cafe, makita dito'y Binoy's Arcade, Barangay Poblasyon, Tacorong City. Salamat!